Okay, may ginagawa tayo dito ngayon na Mio Sporty. Ang problema nito, walang minor. Ayan, pawala-wala. Minsan tumataas. Pag nagkaroon ng minor, tataas naman ng todo. Okay, pero ito, talagang pawala-wala. Kasi kakadating lang to. Share ko lang yung problema nito. Pakita ko sa inyo. Okay. Pag in-start ko siya, ganito siya. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Kailan hawakan nyo yung throttle. Pag binitawan nyo yung throttle, okay, patay na siya. Okay. Sa mga gumagawa nito, maraming nalilito dito sa ganitong problema. Umaandar naman pero paiba-iba. Tataas minor, bababa, tataas minor. Pag nag-adjust kayo dito, yan sa minor niya, sa idle niya, tataas minor. Okay, tataas minor. Gaganon siya, tapos bababa. Naglalaro. Okay, ang sikreto na itong ganitong problema is etong fuel cock. Yan ang problema niyan sa mga Mio. Kaya nagbabago-bago ng minor. Sir, wala namang kinalaman yung fuel cock sa carburetor, sa minor. Okay, papakita ko sa inyo kuha tayo ng vice grip. Kuha tayo vice grip. Okay. Okay yan wala tayong binago dyan. I-start natin ulit Okay. Wala tayong ginalaw dyan Ngayon, isasarado natin. Ito kasi vacuum line yon. Okay, vacuum line. Kumbaga ito yung switch ng gasolina. In case na magka-problema yung vacuum line na to, may nagbibigay naman ng gas. Okay. Yun yung isang problema na mahirap intindihin sa mga bagong gumagawa. Nahirapan sila intindihin yung ganung klaseng problema kasi nga may gasolina naman. Paiba-iba yung minor. Okay? Ito yung medyo nakakasira ng ulo kapag hindi nyo kabisado yung ginagawa nyo o hindi nyo naiintindihan yung ginagawa nyo. Ayan. Okay, ito, share ko lang Ito, vice grip. Ang gagawin natin, ikakat muna natin yung vacuum. Kasi may gasolina naman tong nasa motor Okay, para makita nyo lang. Ipitan ko lang. Okay, yan. Inipitan ko siya ng vice grip. Okay. Ibig sabihin, wala lang gasolinang papasok dito. Gagamitin lang natin yung stock na gas na ito. Okay. Tapos, yung vacuum line na papunta dito, na hinihigop niya, kinat natin. Okay, i-start na natin Papakita ko sa inyo kung ano yung difference. Okay, off natin. Okay. Off natin. On natin ulit. Ay, nagluloko pala yung ano na ito. Okay. Start natin ulit. Okay. Ito kumbaga maraming problema tong motor na to. Pero syempre yung minor lang pinapagawa sa atin. Piling gagawin natin. Tingnan niyo yung idle. Okay. Okay Okay. Eto madaling nag-off lang siya kasi nga yung mga Mio konti lang yung nila, yung mababaw lang yung gas reserve nila. Okay, mababaw lang yung gas reserve nila. Mabili. Kaya pag kinat natin yung linya, konting bawas lang namamatay siya. Ayan. Okay. Okay. Yun yung niya. Lagdagan natin ng gasolina muna. Okay. Okay, ito yung pupunuin muna natin ng gasolina yung karburador. Paiba-iba siya ng andar Naka-steady lang naman to. Ayan, diretso off. Ayan, dahil may laman na yung karburador, clip natin ulit. Okay, click natin ulit. Start.
Ayan o. Umi-idle. Okay. Okay. Yun yung problema. Yung fuel cock. Ayan ha. Off natin. Okay, bakit ganon? Okay, bakit ganon? Yung naging problema. Sa fuel cock kasi, ayan, dito tayo sa sahig. Sa fuel cock kasi ito yung linya. Ito yung gasolina. Ito yung vacuum natin. Ito yung out. Ganyan na lang, paiksiin na lang natin. Okay. Paano ba natin gagawin ito? Sarado to. Sarado to. Sarado to. Ayan. Tapos may spring dito yan. Tapos ito. Sabi natin nga ganyan. Ayan. Okay. Ayan. Ganyan. Okay. Ngayon, itong vacuum natin, once na humigop yan, mag-open yung takip. Papasok yung gasolina. Okay. Ayan. Imagine nyo na lang. Ayan. Papasok yung gasolina pag ganyan. Okay. Ganun yung nangyayari pag nag-vacuum. Ngayon, ang nangyayari dyan, kapag may mga butas to na maliliit. Paano ba to? Etong diaphragm na to, pag nabutas to, ayan, butasin natin. Pag nabutas yan, okay, sisip-sip siya ng hangin. Okay. Hangin na may konting gasolina. Ayan. Kaya yung minor, paiba-iba. Paiba-iba yung andar ng minor. Okay. Ganyan yung nangyayari sa kanya. Or yung etong mismong vacuum line natin nagkaroon ng singaw. Either sa mga gilid. Okay, dito sa mga gilid. Okay, dito. Nagkaroon siya ng singaw. Okay, yun yung naging problema niya. Kaya once na hindi natin inipitan tong vacuum, kasi dapat yan pag hisip-sip niyan, kumbaga stack up siya. Ganun siya, pag sip-sip, naglalak. Nangyari sa kanya, pag sip-sip, tuloy-tuloy. Okay. Kung titignan nyo naman dito yan, nakakabit dito sa ano yan, sa manifold. Kaya sisip-sip din siya ng hangin. Okay? Yun lang yung problema niyan. Fuel cock. Okay, sa mga kasi ito i-share talaga natin to kasi nga ito mga kumbaga old school na tong carburetor. Sa ang carburetor kasi napakadaling intindihin yan. Sobrang daling intindihin kaysa sa mga modelo. Sa modelo kasi marami kang kailangang isipin, mga sensor. Ito kasi carburetor lang to. Carburetor, timing ng spark niya. Yun lang naman yung mga kailangang intindihin yan. Yung mga tune up ng valve. Okay, compression. Okay, yan lang naman. Yung gasolina. Yung tatlo na yan. Halos compression, gas, at saka yung spark. Yung kuryente niya. Yun lang naman kailangang intindihin sa mga ganitong carb. Okay, kung mga okay yan, talagang mapapagano nyo na maayos. Alright? Ayan. Yan. Kasi ang balak ni customer dito is palitan na ng carburetor. Okay, palitan na siya ng carburetor. Pero okay pa siya dahil goods pa siya, hindi na kailangan. Okay, hindi pa kailangan. Yun lang. Hintayin natin yung PS habang Okay, ito yung fuel cock na binili. Ayan. Okay, install ko muna. Palit na tayo ng fuel cock. Ayan bago. Okay, itong luma. Ayan, lagi yung tatandaan ito, pag sinipsip nyo to, ayan, pag hangin lang dapat, walang gasolina na lalabas. Ayan. Kapag continuous na yung pag humigop kayo, tas continuous siya na parang hindi naglalak, okay, damage na rin. Okay, yun yung niya. Tas ito, pag tuloy-tuloy din yung labas ng gasolina dito, damage na rin to. Yung fuel cock. Ito yung resulta niya sa bag pinalit na natin. Okay, nabunot na naman. Nabunot. Ayan, nabunot yung sakit. Okay, nakabit na natin yung nahugot. Ito yung natin. Ayan, ito yung resulta. Start natin. Ayan. Maingay lang yung starter nito pero yung minor niyan, tinan nyo. Tapos pag nirev natin, okay. Yan, sa iba kasi niyan, kapag may problema pa yung mga yung mga
Kumbaga sa intake nyo, may problema sa manifold, sa carburetor, pag nirev nyo yan, tataas mo na siya. Tsaka siya dadahan bababa. Ito ibig sabihin okay pa yung mga ano niya, mga seal niya, yung mga o-ring niya, okay pa. Ayan, kasi pag nirev nyo yan, ayan, baba kagad yung minor. Ibig sabihin nasa tamang settings na yung ginawa natin. Tsaka yung tunog ng tambucho, marinig nyo yan. Okay. Yun lang yung mismong main problem niya. Ayan. Okay. At least hindi na nagpalit ng carburetor si Master. Alright, yun lang. Makita mo yung difference niya, mas maganda mahatak yan.